Good day everyone. Today we are going to discuss about Venn diagram with three subsets. Venn diagram with three subsets may be illustrated with a figure shown on the board. Kung mapapansin natin, tatlong circles na ang ginamit sa loob ng rectangle. From the previous lesson natin about Venn diagram with two subsets, nag-identify tayo ng sets based on the shaded part in the Venn diagram. Tingnan natin kung naaalala pa, pero this time, ia-apply natin yon sa illustration ng three subsets. Ready ka na ba? Let's try this. What set is being illustrated by the shaded part in the Venn diagram? Very good. And that is set A. How about the next figure? Nice! It refers to the complement of set A. How about this figure? You're doing great. It refers to the union of set A and set B. How about this one? Nice! It is the intersection of set A and set B. And this last figure? Very good. It refers to the difference of set A and set B, or simply the A only. Now, in the Venn diagram with three subsets, ito naman yung mga kailangan nating tandaan. This figure, ang nakashade dito ay yung nasa loob ng tatlong circles. Ibig sabihin, that is the union of set A, set B, and set C. Pero kung titingnan natin yung sumunod na figure, ang nakashade naman ay yung nasa labas ng circles. Ibig sabihin, it is the complement of the union of set A, set B, and set C. The next is this figure. Kung mapapansin natin, ang nakashade lang dito ay yung overlapping section ng set A, set B, and set C. So that is the intersection of set A, set B, and set C. And this figure naman ay yung nasa outer part ng intersection ng tatlong sets. Ibig sabihin, that is the complement of the intersection of set A, set B, and set C. We already identified the set being illustrated by the shaded part in the Venn diagram. Now this time, given the sets, we are going to illustrate them in a Venn diagram. For example, given the universal set whose elements are from 10 to 100, set A, set B, and set C. So, ibig sabihin, ang gagamitin natin na Venn diagram ay yung may tatlong circles. But before that, let us find first the intersection between the three sets. May common elements po ba yung tatlong sets? Meron. Ano yung common elements ng tatlong sets? That is 20. Ibig sabihin, doon sa part na nag-overlapping yung set A, set B, and set C, ilalagay natin yung 20. Then, after natin makuha yung yung intersection sa tatlong set, ang susunod naman natin hahanapin ay ang intersection ng bawat dalawang set. Unahin natin ang intersection ni set A at ni set B. May common elements ba si set A at si set B? Meron. That is 20 and 70. Pero bago natin ilagay yung intersection ni set A at ni set B, aalisin muna natin yung intersection ng tatlong set kasi nasulat na natin siya sa Venn diagram. So, ibig sabihin, aalisin natin yung 20 at ang matitira ay ang 70. Yun na lang ang ilalagay natin sa intersection ng set A at set B. The next intersection na hahanapin natin ay ang intersection ni set A at ni set C. Ano ang common elements ni set A at ni set C? Very good. Those are 10 and 20. Gaya ng ginawa natin sa intersection ni set A at ni set B, aalisin din natin yung element na 20 sa intersection ni set A at ni set C.
At anong natira na lang ay ang element natin. At yun ang ilalagay natin sa intersection ng set A at ng set C. The last intersection na hahanapin natin ay ang intersection ni set B at saka ni set C. Ano ba yung common elements sa kanila? That is 20 and 50. So, alisin din natin si 20 at anong natira? Si 50. Pagkatapos natin mahanap yung intersections ng bawat sets, ang susunod naman natin ilalagay ay yung mga elements na ng bawat set. So, unahin natin yung set A. Pero bago natin ilagay yung mga elements si set A, tingnan muna natin yung circle na red. Kung mapapansin natin, meron ng mga elements na nasa loob ng circle na red. Those are 10, 20, at 70. Ibig sabihin, ang ilalagay na lang natin sa A-only part ay ang 40 at ang 80. Ganon din ang gagawin natin kay set B. Tingnan natin yung circle ng set B, the blue line. Kung mapapansin natin, nandun na sa loob ng circle na blue ang 70, 20, at saka ang 50. At ang wala na lang ay ang 30 at 90. Ganon din sa set C. Kung titingnan natin yung black circle, nandun na yung element na 10, 20, at 50. Ibig sabihin, ang ilalagay na lang natin ay 60. Pagkatapos nun, susunod na natin ay ang buong universal set. Dapat mula 10 hanggang 100 nasa loob na ng circle. Kung sakaling meron pa na wala sa loob ng circle, ibig sabihin, yun ang ilalagay natin sa labas ng circle pero sa loob ng rectangle. And that is 100. Para mas maintindihan, let's try another example. Illustrate the given sets in a Venn diagram. Set U is a set of numbers between 10 and 25. Set A, set B, and set C. So kung mapapansin natin, yung universal set natin, naka-verbal description. So we have to write first the elements under the set U. Those are 11, 12, 13, 14, up to 24. And then, ilalagay na natin siya sa Venn diagram na merong tatlong circles. Pero gaya ng sinabi ko kanina, uunahin muna natin hanapin yung intersection ng tatlong sets. And that is 14 and 20. At yun ang ilalagay natin sa loob ng intersection ng set A, set B, and set C. But make sure, pag sinulat mo si 14 at si 20, yung magkahiwalay sila. Kasi kung isusulat mo siya ng magkadikit, pwede siyang basahin as 1,420 o kaya 2,014. Kaya siguraduhin na magkahiwalay pag sinulat yung dalawang elements. After natin makuha yung intersection ng tatlong sets, sunod naman natin hahanapin ay ang intersection ng bawat dalawang sets. Unahin natin ang intersection ng set A and set B. Meron tayong 14, 18, at saka 20. Gaya ng ginawa natin sa example kanina, tatanggalin din natin yung mga elements na meron na tayo sa intersection ng tatlong sets. So, aalisin natin si 14 at si 20. At yung natitira, yun ang ilalagay natin doon sa part ng set A at saka set B. Next is the intersection of the set A and the set C. So, ang intersection nila ay 12, 14, and 18. So, alisin din natin si 14 at saka si 20. At anong natira ay 12. So, yun na lang ang ilalagay natin dun sa part ng intersection ng set A at set C. The last intersection is the intersection of set B and set C. So, ang intersection nila ay 14, 15, at 20. So, alisin din natin si 14 at saka si 20. At anong natira ay 15. Then, after that,
ilalagay na natin yung mga elements under the set A. Pero bago yon, alisin muna natin yung mga elements na nasa loob na ng set A. So, tingnan natin yung red line. Ano ba yung mga elements na nasa loob na? So, we have 12, we have 20, we have 14, and we have 18. So, ang natitira na lang ay ang 16 at 22. The next is the set B. Yung mga elements na nasa loob na ng blue circle, aalisin natin. We have 18, 14, 20, at 15. At ang natira na lang ay ang 11, 17, at 23. Next ay ang set C. Aalisin din natin yung nasa loob ng black circle. So, we have 12, 14, 20, at 15. At ang natira na lang ay ang 13 at 21. At kung sino na lang yung nawawala dun sa loob ng circles, yun ang ilalagay natin sa labas ng circle, pero sa loob na universal set. And those are 19 and 24. Now, tingnan natin kung naintindihan ba ako sa part na yun. Illustrate the given sets in a Venn diagram. Given the set U, the set M, the set N, and the set R. I-pause mo muna ang video na to at sagutan. Pagkatapos, kung may sagot ka na, pwede na muna ulit i-continue. Ibig sabihin, nasagutan mo na siya. Tingnan natin kung tama yung sagot mo. I hope na nakuha mo siya ng tama. At kung sakaling hindi man, balikan mo ulit yung lessons natin kanina para maintindihan mo ulit. Kung kanina, nag-illustrate tayo ng mga sets sa Venn diagram, this time, let us identify the elements of the following set based on the illustration below. So, given the Venn diagram, i-identify natin yung mga elements under the universal set. Ibig sabihin, yung mga elements na nasa loob ng rectangle. Next is the set A, yung mga elements na nasa loob ng circle A. And we have 1, 2, 3, 5, and 9. Next is the intersection of the set B and the set C. Ibig sabihin, yung mga elements na kung saan makikita doon sa overlapping part ng set B at set C. And those are 0, 3, and 5. The next is the intersection of the set A, set B, and set C. Ibig sabihin, dun sa part na nag-overlap si set A, si set B, at si set C. And those are 3 and 5. The next is the union of set A, set B, and set C. Ibig sabihin, lahat ng elements na nasa loob ng circles. And then the next is the complement of the union of set A, set B, and set C. Ibig sabihin, yung nasa labas ng circles. And then the last one is the complement of the intersection of set A, set B, and set C, yung nasa labas ng intersection. We have 0, 1, 2, 4, 6, 7, 8, 9, and 10. Now, let's try another example para talagang naintindihan. Identify ulit natin yung universal set. Very good. We have 51, 52, 53, 54, 55, up to 60. How about now the set Y? We have 53, 55, 57, 59, and 60. The next is the intersection of the X and the Z. We have 52, 58, and 60.
the intersection of the x, the y, and the z, and that is 60. The union of the y, the x, and the z. Those are 51, 52, 53, up to 60. How about now the complement of the union of the z, y, and x? May nakikita ka bang element sa labas ng circle pero sa loob ng rectangle? Wala. Ibig sabihin, empty set. And then the intersection, or rather, the complement of the intersection of the set x, set z, and set y. And that is 51 to 59. Tingnan natin kung naintindihan si ma'am. Identify the elements of the following set based on the illustration below. I-pause mo muna ulit ang video na ito. At kapag may sagot ka na, pwede mo na ulit i-continue to check your answers. Ibig sabihin, nakasagot ka na. Tingnan natin kung tama yung sagot mo. I hope na nakuha mo yung perfect 11. At kung sakaling hindi man perfect, pwede mo pa rin balikan yung lessons kanina para malaman mo kung saan ka nagkamali at maitama ito. That's all for today. Thank you for listening. Hope you understand our lesson. Bye!